This is 260 million project. Useless. Ang mahirap din talaga dito sa laban kontra korupsyon, ang hirap maghanap ng ebidensya. Talagang nakalinyang mga maleta na yung gawang lagayan ng pera para sa mga congressman. Kriminal. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Mahiya naman kayo. Kahit na masakit ang katawan, kinakaya din. Talagang ganun nung mahirap kami. Pati yung bahay namin hindi pa nagagawa. Nangangamba po kami mamaya saan pa umabot yung tubig. Ay inisip po namin, sana huwag nang tumaas ulit dahil sana ho kami pupunta kung tataas pa ho. I'm not disappointed, I'm angry. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binusan nyo lang ang pera. Lagi yun na lang ganito, kalungkutan ang nadadama namin. Hindi po namin nararanasan yung kami napirme. Ito ang unang beses sa loob ng higit isang buwan na natuyo ang baha sa loob ng bahay ni Melinda sa Barangay Tagumpay sa bayan ng Baez sa Laguna. Binubuhos niya ang natitirang lakas para linisin ito sa pag-asang dito na muling maninirahan ang kanyang pamilya. Hindi man maunawaan ng iba, pero tignan lang daw ang kanilang sitwasyon sa mga tent. Tsak na mararamdamang hindi biro ang tumira ng matagal sa evacuation center. Sa evacuation po, isa lang po ang aming CR. Yan saan po nagkakasabay-sabay kami. Nagtitiis na lang po. Talagang wala po kaming magagawa. Sa hirap po talaga. Noon po kami nakadanas po nung kami inabot ng 6 na buwan dito. Kami po nagpasko sa evacuation noon po. Ay gaan po kahirap yun. Pumapatak na lang po ang aming luha dahil nasa evacuation kami. Wala kami sa sariling tahanan. Pero ang bahay niya parang isla sa barangay. Ang nakapalibot na tubig, makati, marumi, masangsang. Taon na lang ho kami ganito. Kaya panandalian lang natuyo ang kanyang mga paa. Tuwing may kailangan kasing bilhin, walang magagawa kundi lumusong. Hindi madaling maglakad sa kalsadang hindi mo nakikita. Ang bawat hakbang, kailangan maingat dahil sa dulas. Kulay itim po siya, nangingitim. Yung pong tubig. Pag lumusong po kayo ang kate, lalo na po, hindi po pwede kami lumusong na may sugat. Delikado po kami. Kaya, nagtitiis na lang po kami. Ang baho po, sir. Mabaho. Tapos may namamatay pong mga hayop. Yung pangungas na pinggan. Magkano yan? Iilan na lang silang residente sa kanilang purok ang natira. Sino ba naman ang gusto ng bahay na nakatirik nga sa lupa pero nakalublob sa baha? Gumawa po yung asawa ko po ng tulay-tulay po para pagkaano po, igib ng tubig or maglalaba, nasa taas po. Para hindi mabasa. Opo, hindi po nakababad lagi yung tubig, yung paa. Tapos nakakaano din po kasi kung may sugat ang paa, magkakasakit, sclerosis po, ang dami po. Minsan, pagdadaan ka po, may biglang tatakbo na daga, gano'n. Tapos, mga basura, diaper, mga palutang-lutang po dyan. Wala po kami magagawa kasi
Pag mag-evacuate naman po kami, mas lalo po mahirap yung anak ko po. Tuwing bubuhos ng malakas at tuloy-tuloy ang ulan, ang tinagurian ng bansang Garden Capital nagiging ilog o di kaya'y parang bahagi na ng Laguna de Bay. Hulyo pa nang manalasa ang sunod-sunod na bagyo at matinding ulang dala ng habagat. Hindi lang bae ang nakararanas ng ganito. Maraming lugar sa Pilipinas ang babad sa baha kahit na tag-araw. Meron naman na bumuhos lang ang ulan ng saglit o kaya walang patid ang patak, ragasana ng baha ang kasunod. Maraming Pilipino na ganito ang kinagisnan, kinalakihan at ginawan na lang ng paraan. Well, today, very simple. I've asked to... Matapos ang malawakang mga pagbaha nitong Hulyo 2025, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilunsad ang website na bubusisi sa lahat ng flood control projects sa bansa. We are asking people to help us and to help themselves. Dahil kung maayos natin ito, hindi na sila babahin, or at least not as badly as they are now. Hinihikayat nito ang mamamayan na i-report ang mga anomalya. We have to clean our ranks. This is, it might be a little painful. Baka masangkot dyan yung mga tao na malapit sa atin. Ngunit kahit malapit sila sa atin, mas malapit naman siguro sa puso natin yung taong bayan. Sa kanila, ipinaskil din ng Pangulo ang 15 kontraktor na nakakuha ng may pinakamaraming kontrata sa nakalipas na 3 taon na nagkakahalaga ng may 100 bilyong piso. Kabilang sa 15 kontraktor ang SunWest Inc., Wawaw Builders Corporation, ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at St. Timothy Construction Corporation na pagmamay-ari nina sa Zara at Pacifico Discaya. Hindi bababa sa 8 flood control project ang ginawa sa BAE base sa sumbong sa Pangulo.ph. 2 sa 8 proyekto sa BAE nasa Barangay Tagumpay. River protection structure sa BAE River ang isa sa mga ito. Ang halaga, mahigit 47 million pesos. Marso noong nakaraang taon umano natapos ang proyekto. Pero makaraan ang 18 buwan, inaayos pa rin ang mga bakal na bubuhusan ng semento sa isang bahagi ng istruktura. Mahaba naman ang river protection structure at maliban sa bahagi na patuloy pa rin ginagawa, tapos na ang ibang parte nito. Pero ang mas nakakagulat, ang isa pang flood control project sa Barangay Tagumpay, ang BAE Lakeshore Protection. Ang presyo, halos 20 milyong piso na nakumpleto na umano noong Nobyembre 2023. Isa lang ito sa 2 flood control projects dito sa Barangay Tagumpay sa BAE Laguna. Pero ang tansya natin ay hindi nga ito aabot ng 100 meters o higit pa. Kaya hindi talaga siya sasapat para pigilan yung agos ng tubig mula dito sa lawa papunta doon sa komunidad. Ang pinakasilbi niya, parang diving board sa mga bata. Mismong kapitan ng Barangay Tagumpay, hindi makita ang halaga ng proyekto. Sa ngayon po, parang wala naman pong naging epekto sa amin, yung pong flood control na yan. Kasi kaya naman po, pagka yung boulder pong yan, malaking bagay po yan sa hataw po ng alon. Pero sasabihin po para mapigilan po ang pagbaha po dito sa Barangay Tagumpay, hindi ho yan ang solusyon. Magkapantay ang Laguna de Bay at Barangay Tagumpay, kaya tuwing may bagyo at malaki ang alon ng lawa, humahampas ito sa barangay. Isa ito sa dahilan ng pagbaha sa pinakamababang purok dito. Ang Lakeshore Protection ang nakikitang solusyon para maiwasan ito. Pero sa paglala ng climate change na sinabayan ng pagtayo ng iba-ibang infrastruktura, hindi na lang ito ang nagpapalubog sa kanila. Katulad ng Batangas,
Pag tumakbo ang tubig doon sa ilog, sa amin natakbo. Ang Kalawan, Laguna, ganun din. Pag umapaw na yung pinaka-irrigation nila doon, sa amin ang bagsak doon sa highway. Ay kung ito po'y masasaraduhan, para ho kaming yung kawali na matatrap na ho kami. Sa datos ng lokal na pamahalaan, mula 2020 hanggang 2023, halos 1 bilyong piso ang ginastos ng national government para sa 20 flood control projects sa Bae. Pero ni isa, wala umanong alam ang munisipyo. Yung mga project na ginagawa ng DP, hindi na nakikipag-coordinate sa amin. So, minsan, nasasarhan yung mga spillway, yung mga daanan ng tubig, nasasarhan na. So, kung nakikipag-coordinate lang sila sa LGU, may tuturo namin ang tamang pwesto kung saan sila dapat, kung sasarhan ba yan o hindi. Yung mga proyektong ito tapos na noong 2024, tinurn over ba yan sa LGU? Hindi namin tinanggap. Bahala kayo. Wala kami acceptance niya. In the first place, inumpisahan yung project, di namin alam. Kung tutuusin, kalingkingan lang ng bansa ang Bae. Pero ang hamon sa bayang ito ay siya ring sakit na iniinda ng buong Pilipinas. Bilang tugon sana sa pagbaha, may higit 9,800 flood control projects mula 2022 hanggang 2025. Hindi biro ang pondong inilalaan dito taon-taon. Bilyong-bilyong piso. Pero ang tanong, nagiging epektibo ba ang mga ito? O katulad lang din sa Bae? Base sa datos ng Malacanang, Bulacan ang nakatanggap ng pinakamaraming flood control projects sa mga nasabing taon. Sinundan ito ng Cebu, Isabela, Pangasinan at Pampanga. Sa kabila ng lumulubong pondo na binubuhos ng gobyerno sa mga flood control projects taon-taon, palala pa rin ng palala ang dinadanas ng mga Pilipino tuwing may masamang panahon. Kung hindi kasi natapos ang proyekto, may ilang substandard ang kalidad. Yung iba naman, wala talagang naumpisahan. Wala kaming makita na kahit isang hollow block, isang ng simento, walang equipment dito. Lahat itong project na ito, ghost project. Yung pagbaha sa buong Pilipinas is still one of the biggest disasters that we encounter every single year. In terms of cost, in terms of abala sa ating citizenry. Mismong mga lokal na pamahalaan, umaalma na. Gaya na lang sa Oriental Mindoro kung saan napasugod si Governor Humerlito Dolor sa isang flood control project. Dito nadiskubre na gumuho ang 100 metrong road dike sa may Bukayo River. Manipis kasi ang mga bakal at semento na ginamit dito. Ikinagulat din niya na puro buhangin lang pala ang loob ng dike. Sariling probinsya natin, ayaw tayong papasukin, order ng kontraktor na gumagawa dito. Nasasabihin sa akin na bawal akong pumasok o sino mang bisita ng walang permit ng DPWH. Kayo na pala po ngayon ang mayroong kontrata dito. Siyensya at datos na ang nagsasabi na patuloy pang lalakas sa mga bagyo at lalala ang mga pagbaha. Kaya habang gumugulong ang mga investigasyon para matukoy kung sino ang nasa likod ng mga anomalya, panahon ng pag-isipan kung paano masusolusyonan ang pagbaha sa ibang paraan. Sa mga lugar na nag-uumpisa pa lamang na ma-develop, sana matuto na yung mga planners doon mula sa mga pagkakamali. Sana mapigilan na natin yung ginagawang masyadong dense at masyadong malapit ang development sa ilog mismo. Sana igalang natin ang ilog at pahintulutan na kapag tag-ulan, nagkakaroon talaga siya ng space para sa kanyang paglaki, no? Sa kanyang pagtaas ng tubig kasi tataas at tataas talaga yung tubig. Other than protecting our communities from flooding, we actually can derive benefits from water if we impound them because they will have beneficial uses such as water supply, irrigation, and hydropower. Then we will see
benefits, not just combating climate change and making our communities resilient. We will actually garner benefits from the water that is God-given to us. Hindi na bago ang ganitong hamon, kaya't matagal nang mayroong mga plano para tugunan ito. Sa pagtatapos ng Administrasyong Aquino, iniwan ito ang isang flood control master plan sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Mahalaga ang isang flood control master plan dahil ito ang magsisilbing gabay tungo sa mas maayos na pagtugon sa tiyak na lalalapang problema ng baha. Walang natanggap na turnover mula kay then Secretary DPWH Secretary Mark Villar, si Secretary Bonoan. Pero habang wala pa ulit linaw kung mayroon na master plan, bigo muna na makapagbigay ng sagot sa mga tanong mula sa Barangay Tagumpay. Kasabay ng muling pagdilim ng langit at patak ng ulan, nanunumbalik ang kaba ni na Melinda at Isa. Talagang ano na lang ho kami, sir. Mabubuhay na lang ho kami ganito sa kababakwit po. Ayan po na naman. Sir, dasal na lang po kami ng dasal. Pangarap ko hindi maranasan ng anak ko pero naranasan niya ngayon. Marami pong pangarap sa anak ko. Wala lang akong magawa po kasi walang magbabantay. Yung naiisip ko yung makagalaw po siya ng maayos. Kasi ang date pa niya, nararanasan niya ng ganito. Ito ang isa sa pinakamalaking hamon sa mga Pilipino ngayon. Paulit-ulit, umiikot at walang katapusan. At habang ang ilan ay naghahanda na para sa muling pagbaha, ang mga mapagsamantala, kanya-kanyang diskarte naman kung paano kukubra sa perang dapat sana'y pondo ng mga proyektong sasalba sa maraming pamilyang Pilipino. Sabi nila, dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas. Ito, kahayupan na ito. Hindi tao itong mga taon to. Magnanakaw, ikulong, kurakot. Iyan ang naging sigaw ng mga nagrally sa harap ng St. Gerard Construction Company sa Pasig City na pag-aari ng mag-asawang Cesara at Pacifico Discaya. Maliit na salamin sa namumuong galit ng maraming Pilipino ngayon sa mga nadidiskubreng anomalya sa paggamit ng pera ng taong bayan. Sinabi mo kasi sa interview mo na 4 na po yung kotse mo. Naging sentro ang mga Diskaya sa mga investigasyon tungkol sa mga flood control project. Lalo pat base sa datos mula sa sumbong sa Pangulo website na sa loob ng 3 taon lamang ay hindi bababa sa 31 billion pesos ang halaga ng mga flood control project na nakuha ng iba't ibang kumpanya ng mag-asawa. Kwinestyon din pati ang umano'y maluhong pamumuhay ng mag-anak, kabilang ang hindi bababa sa 30 luxury cars na nakaparada sa kanilang compound. Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba? Sir, yes po. Samantalang, ilan yung luxury cars mo? Nasa 28 po. 28? Opo. My God. And you bought that from the taxpayers' money? You've been
Kalaunan, sinabi ng mga diskaya na ginagamit umano sila ng ilang mga mambabatas at ilang opisyal ng DPWH. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Ang mga akusasyon na ito mariing itinanggi agad ng mga pinangalanan. Hawak na mga mambabatas na... Sa pag-amin ng mga diskaya sa umano'y sabwata nila kasama ng mga mambabatas, isang kontraktor na dating nakatrabaho ng mga diskaya ang nagdetalye kung paano ito nangyayari. Tumanggi siyang magpakita sa kamera at makilala sa takot para sa seguridad ng kanyang pamilya. Pero nung nakitang mga maleta nila ron na doon sa office nila, talagang nakalinyang mga maleta. Mga hand-carry maleta na yun daw ang lagayan ng pera para sa mga congressman. Maximum daw nun 100 million. Ang sabi pa nga niya sa akin, magpakilala ka sa akin ng Kong, meron ka sa akin. Gusto niyang makuha lahat yung yung mga projects ng congressman. Ayon kay Bobby, ang ganitong transaksyon nagsisimulaan niya hindi sa pagbuo ng budget, pero sa panahon pa lang ng pangangampanya at halalan. Once na nagbigay ka na sa, parang namuhunan ka na ron sa eleksyon Yung campaign donation mo ron yun yung puhunan mo Ang ibibigay sa'yo nung binigyan mo is project. Assured meron kang project. At yung project mo protektado. Pero bakit nga ba sa listahan ng flood control programs mula 2022 hanggang 2025, ang mga diskaya ang may pinakamaraming proyekto? Paliwanag ni Bobby, maraming suki ang mag-asawa sa Kongreso dahil nagbibigay umano sila ng paunang bayad sa mga politiko bago pa mai-award ang mga proyekto. Sinigundahan ito ng ibang mga kontraktor na nakausap ng ABS-CBN News pero tumangging magpa-interview. Kaya siya favorite ng Sabi nga niya sa akin, kaya ang lakas niya sa sa Kong. Kasi advance siya magbigay. Palakihan ng komisyon. Basta maganda yung bigay mo kay Kong, susunod may project ka ulit. So hindi na yung ganda ng project. Wala nang quality. Wala nang konsensya pinag-uusapan dyan. Pera na lahat yan. Para sa taas. Ayon sa mga diskaya, matapos nilang manalo sa bidding, may mga opisyal na humingi at kumuha ng hindi bababa sa 10 hanggang 25% sa kanila para matuloy ang kontrata. Kadalasan po ang natitira na lang sa amin, minsan pag minalas-malas, lugi, kung sinuwerte, minsan 2%, 3%. Pag sinuwerte pa, 5%. Bagay na pinabulaanan ng dating kontraktor na nakatrabaho ng mga diskaya. Based dun sa usap namin, sa 83.5, ang mapupunta sa kanya 20 million. So hindi totoong 3%, mga 25%. Hindi pa namin alam kung yung sinasabi niyang 40 million kay Kong, talagang kay Kong. Ayon naman sa isa pang nasa construction industry, isa pang modus ng mga malalaking kontraktor ay ang pagtitipid sa mga materyales. Nakatrabaho din ni Joey ang mga diskaya dati. Sabi nila, sa sheet pile mo natin problema. Mag-picture lang tayo ng dalawa na ibabaw na 6 meter. Yung ipaputulin na natin sa tray. Sabi ko, tika po, yung po ang pinaka-pundasyon ng project. Hindi po maaari na putulin yun. Kung maaaring habaan pa natin kasi malakas po ang tubig yan. Doon na po yun. Doon po na natigil yung usapan. Nung tinatanong ko na po na napakadelikado, wala daw problema kasi ang DP naman daw may basbas na. At saka ng mambabatas sa lugar. Ang ganitong klase ng kalakaran niya ang sanhi ng mga proyektong kung hindi madaling masira ay nawawala. Parang walang ginawa. Sana hindi pareho lang. Kung hindi wala silang tinayo, wala silang linagay na wall. Sa Benguet, tumambad kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tila walang silbing rock shed. This is 260 million project. Useless.
Habang sa Baliwag, Bulacan, ikinagalit rin ng Pangulo ang 55 milyong pisong ghost project na dapat sana'y river wall sa lugar. Sa Kalumpit, mag-aapat na buwan ng lubog sa baha ang ilang bahay dahil umano sa palpak na dike sa lugar. St. Timothy to, St. Timothy, ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Sa ilalim ng Republic Act 9184 o ang Government Procurement Reform Act, kailangang nakabase sa isang malinaw na plano ang bawat proyekto ng gobyerno na dadaan sa bidding. Bibigyan ng sapat na panahon ang mga bidder na pag-aralan ang technical requirements ng isang proyekto bago magsimula ang pagpili ng kontratista base sa kakayanan at may pinakamurang halaga na sisingilin mula sa kaban ng bayan. Bago mai-award ang kontrata, sisiyasatin muna ng Bids and Awards Committee kung may kakayanan ba ang mga nagbid na kontraktor na maipatayo ang proyekto. Tulad na lamang ng sapat na kapital, equipment at karanasan sa paggawa ng mga malalaking proyekto. Pero hindi ito nangyayari. Maraming punto sa proseso ang napagsasamantalahan sa iba't ibang paraan. Nagkakalagayan po eh. Lagi po sila may parte eh. Kasi pag yung tao na, kunyari, engineer na mag-inspection yun, pag wala siyang parte, di talaga pipirma yun. Ayon kay Bobby, nagiging negosyo rin ang pagpapahiram ng mga kontraktor ng kanilang mga resibo at lisensya sa mga politikong gustong patagong kumita. Yung iba, ang kailangan lang sa kanya yung construction firm. Babayaran na lang yung royalty. Mostly sa sa Visayas, Mindanao yung mga projects eh. Hinihiram ng mga governor, ng mga congressman, pero ang gagawa nun sila Gov tsaka sila Kong. Ginagamit lang yung mga yung mga companies niya. Nakikita ko ron mga krasada, tulay, malaking pera yung royalty. Sa kanila na rin yung hardware. So wala nang bidding talaga, sir? Wala nang bidding. Ayon kay Bobby, kung sakaling mag-inspeksyon naman ang DPWH, may inihahandang 2 bodega para sa mga materyales. Yung isa, yun na yung actual na gagamitin namin na mga putol na sheet files. Doon namin dadalhin yung inspektor sa tamang sukat, sa tamang bodega. Mayroon pa siyang sinabi sa amin na pag nag-inspeksyon, tagalan namin yung pagbabaon ng sheet file para mainip. Sabi niya, ang mga DPWH, mainipin. Hindi magtatagal ng 1 oras yan. So, basta ipakita lang namin na nakatayo yung isang 6 meters, tapos konting puk-puk-puk-puk, tapos huwag na namin ipakita yung mga susunod na ilalagay namin. Hanggang umalis, tsaka namin itutuloy yung paglubog ng 3 meters. Ilang ulit sinubukan ng ABS-CBN News na kunin ang pahayag ng mga diskaya patungkol sa mga ibinahagi ni Bobby at Joey. Ngunit hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ayon kay Senador Panfilo Lacson, sa bawat flood control project, 5% ang napupunta sa value-added tax, 2% sa withholding tax, 1% sa bonds at insurance, at 1% sa pagtetest ng mga materyales. 20 hanggang 25% ang mapupunta umano sa politikong nag-insert o nagsingit ng proyekto sa General Appropriations Act o taunang budget ng bansa. 8 to 10% umano ang ilalaan para sa mga opisyal ng DPWH. 5 to 6% para umano sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee. 5 to 6% para sa mga kongresista at politiko na may kontrol sa distrito kung saan itatayo ang mga proyekto. At 1% para umano sa Commission on Audit para ipasa ang proyekto sa post-review o inspection kahit na substandard o wala naman talagang nasimulan dito. Ang matitirang pondo para sa mismong proyekto nasa halos 40% na lamang ng mismong project cost. The real culprit here, Mr. President, is collusion. Without collusion, hindi po pwede mangyari ito. Ang mga ganitong tipo ng sabwatan masisilip sa mga larawang gaya nito na pinakita sa pagdinig sa Kamara. Kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated person po na pagbibigyan yan. Pinabulaanan ni Alcantara at ng 2 senador ang mga akusasyon. Ngunit tumanggi ang dating district engineer na ipakita ang kanyang mga bank account para mapatunayang wala siyang kinalaman sa modus. Before proceeding to Mr. Diskaya,
Pasig City Mayor Vico Soto is here and Sa parehong pagdinig, dumalo rin si Pasig City Mayor Vico Soto at iginiit na hindi dapat malihis ang atensyon ng publiko dahil sa nagkabuhol-buhol ng pagpapaliwanag ng mga opisyal na maaaring sangkot dito. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Isa ang Pasig City sa maraming lugar sa bansa na apektado ng matinding pagbaha. Sa kabila yan ng pagbubuhos ng DPWH ng mahigit 1.78 billion pesos para sa 73 flood control project sa lungsod mula 2022 hanggang 2025. Freedom of Information or FOI request. Pero may butas ang sistema. Nung bagong upo ako, must have been within the first quarter, for first 100 days definitely, no, bagong mayor ako. May mga punta sa opisina, sila daw yung mga matatagal ng contractor sa City Hall. So sabi ko, ano po, may problema po ba? O ano? Kasi dati ganito yung kalakaran. Without using the word kalakaran. Sabi nila, ito yung ginagawa dati. Pag may listahan o may budget, tinatanong kami ano yung magandang gawin na project, o tinatanong kami kung ano yung gusto namin gawin na infra project. Tapos, syempre may SOP, ganyan. They're very open about it. Ang tawag sa kalakarang ito, diploma system. Dahil ang mga kontrata hindi na umano binibid at ipinapamigay na lang na tila mga diploma sa graduation sa mga kontraktor na kasabwat na ng pamahalaan. Kung may listahan ng projects, ito sa ito, ito sa ito. Parang ganun daw yun. Sinong nagbibigay po? City official or contractor or middleman? Ayon sa kwento nila, yung mayor mismo. Tinanggihan man ni Soto ang alok na magkaroon ng porsyento sa mga proyekto. Aminado ang alkalde na nahihirapan pa rin silang tuluyang sugpuin ang ganitong mga racket. Lalo na't hindi dumadaan sa approval ng lokal na pamahalaan ang mga proyektong pinondohan mismo ng DPWH. Ang mahirap din talaga dito sa laban kontra korupsyon, ang hirap maghanap ng ebidensya. Yun talaga yung number one kasi wala naman na amin. Pangalawa, wala naman yan paper trail. Ayon kay Baguio City Mayor at Mayors for Good Governance convener Benjamin Magalong, sala-salabat na ang sabwatan sa pagnanakaw ng pondo para sa flood control projects. It's something widespread. It's something highly syndicated. Probably that's the best term na magagamit ko, highly organized and highly syndicated. Pero ayon sa dating hepe ng Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame, isa lang naman umano ang pinag-uugatan ng mga nawawalang pondo. Alam naman natin kung sino yung mga taong behind that, mga politiko yan. At yung iba sa kanila dyan, nandiyan sa Kongreso. To be direct about it. Ayon kay Magalong, bagamat na isa sa publiko ang pagbusisi ng pondo ng bawat ahensya, sa budget insertions ng mga politiko umano na ipapasok ang mga proyektong di naman daw dumaan sa tamang pag-aaral. Ang budget insertions ay ang mga proyekto na idinadagdag ng mga kongresista at senador sa budget matapos itong maaprubahan sa komite o kaya naman ay sa plenaryo. Ang mga naturang proyekto ay hindi bahagi ng orihinal na budget proposal na isinumite ng ehekutibo para sa approval ng mga mambabatas. Doon mo makikita yung horse trading na nangyayari. Kaya if you look at what happened to the 2025, nadagdagan ng 214 billion yung DPWH. From the NEP President's budget, naging 214 billion ang dagdag. Ganito rin ang pananaw ni dating DPWH Secretary Rogelio Singson. Sabi ng dating pinuno ng DPWH, isang malaking palaisipan kung bakit itinaas ng milyong-milyong piso ang halaga ng mga proyektong maaaring aprubahan ng mga district engineer. Sa ilalim kasi ng Department Order No. 250 na nilagdaan ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan noong December 2022, napalakas ang kapangyarihan ng mga district engineer dahil ang mga proyektong may halagang hanggang 150 million pesos, sila na ang otorisadong mag-aaproba ng procurement at mismong pagtatayo ng proyekto. Ang mga plano at budget para sa kontrata, sila na rin ang pipirma at hindi na kailangang padaanin pa sa regional at central office ng DPWH. Ang mga regional office naman ang lalagda sa mga proyektong mas mataas sa 150 million pesos hanggang 400 million pesos.
habang ang mga proyektong lampas sa 400 million pesos ay iaakyat sa central office ng DPWH. Ang layunin umano nito, mapabilis ang implementasyon ng proyekto. Pero duda dito si Singson. If you notice, all the amounts that Senator Ping Lacson is saying, lahat below 150 million. Dahil nasa level na lang ng district engineer yan. This early, I think there are officials of government who are already liable for plunder. Giit ni Singson, kailangan na isang independent team ang mag-iimbestiga sa mga naturang bulok na sistema. Hindi na anya ito maaaring iasa sa Commission on Audit. Lalo na't lumalabas sa investigasyon na maging ang asawa ng isa sa mga commissioner ng ahensya ay isa ring kontratista na nakasungkit ng mga flood control projects mula sa pamahalaan. Ang problema, lumalabas sa mga dokumento ng gobyerno na ang asawa ni COA Commissioner Mario Lipana na si Marilu Laurio Lipana ang presidente at general manager ng Olympus. Ibig sabihin, so ito, umaalingaw sa isip ko, Mr. President, yung termino yung collusion, yung mismong opisyal ng ahensyang na atasan i-audit ang mga proyektong ito ay tila may connection sa modus ng flood control. So, Kasama ko pahig sila sa 0.5% kasi ang laki ng project, volume Pag medyo alanganin yung project, medyo maliit lang, hindi mapahig ng 0.5, kailangan 1%. Forget COA muna, time out sa COA. Why, sir? They should have seen this early on. Ngayon lang nag-iingay at saka sila lumalabas. Saan yung mga COA auditors nyo in the field? Baka namang ginood time na lang yung mga COA auditors imbis na mag-inspect. Para sa mga nagsusulong ng good governance sa bansa, hindi lang flood-prone ang maraming lugar sa Pilipinas. Corruption-prone din ang sistemang mayroon ngayon para sa mga proyektong inaasahan sana ng mga mamamayan. Maraming nakakalusot dahil may mga kurakot na sadyang nagpapalusot. Okay na ba? Okay. Game? Nangyayari ang katiwalian ng patago, kaya't hindi madaling makakuha ng magsasalita at maglalantad tungkol sa mga anomalya. Pero sa dilim, magkakaroon ng linaw. Dahil sa pagkakataong ito, pumayag ang isang kontraktor na ibahagi ang tungkol sa mga kalakarang matagal na umanong umiiral sa Department of Public Works and Highways. Saan ba nagsisimula, kumbaga, yung mga schemes? Saan ba nagsisimula yung pagdadayo? Parang nagsisimula ba siya dun sa actual construction pa lang o mas maaga ba? Actually, mas maaga pa. Sa bidding pa lang, may dayaan na Sa karanasan ng dating government contractor na ito, hindi pa man umano nagsisimula ang bidding process para sa flood control o iba pang infrastructure projects, may nanalo na. Naareglo na ng mambabatas at ng Bids and Awards Committee ng DPWH ang mangyayari. Bababa ng politiko yung budget. Sasabihin niya kung sino yung magiging contractor niya. From there, aayusin na ng DPWH lahat ng documents for that contractor. Giit ng kontraktor, para maging kapani-paniwala pa rin ang bidding, kasama sa sarsuela at sa mga maaambunan ng pera, ang losing o mga natalo na bidders. Ginagawa nilang hanap buhay kahit hindi siya manalo doon sa bidding, nakakakuha naman siya ng dividendo doon sa pagiging losing bidder niya. Sabi ng whistleblower, kung halimbawang 100 million pesos ang proyekto, pwedeng 3% o 3 million ang ilaan sa bidding expenses. Yun ngayon ang paghahati-hatian ng technical working group at losing bidders. Hiwalay pa at mas malaki ang mapupunta sa proponent ng proyekto. Paano ang bayaran? Puro cash basis ang ano dyan. Siyempre, walang paper trail pag gano'n. Tatawagan ka na lang o yung liaison mo nandun, ibibigay sa kanya. Gano'n lang yun. Paano pag ayaw mong mag-participate sa ganon dahil nga may mali, ganon? Kung gusto mong malinis, hindi ka makakakuha ng project sa kanila. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban. Including Pasig River, San Juan River,
Para sa isang flood control expert, ang isang proyekto ay tunay lang na makatutugon sa mga nangangailangan kung nagkaroon ng masusing pagplano at hindi lang bunga ng kapritsyo. Dahil kapag hindi pinag-isipan, pwede pang mas makapahamak o makalala ng problema. Sa Caloocan, diyan sa Navotas, they put a flood wall. Hindi na tuloy, lalo tuloy binaha yung mga tao kasi hindi na makapasok yung tubig or makalabas yung tubig into the river that will go to Manila Bay. We tend to raise the roadway so that pag merong baha, makakatakbo sa road. Pero yung mga bahay napapag-iwanan. Pero posible ba na check ang lahat ng inaasahan sa isang flood control project? Matapat ang proseso, maayos ang plano, at makabubuti sa komunidad. Dito sa Iloilo City, posibleng makita ang sagot. Dekada 90 pa lang ay naghahanap na ang lungsod ng solusyon sa madalas na pagbaha dulot ng pag-apaw ng Haro River. Ito kasi ang sumasalo sa lahat ng tubig na bumabagsak mula sa mas matataas na ilog ng Aganan at Tigum kapag malakas ang ulan. Base sa feasibility study na pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA noong 1995, nakita na maaaring ilihis mula sa Iloilo City ang rumaragasang tubig at ipadiretso sa dagat sa pamamagitan ng Haro Floodway. Sa kasamaang palad, bago pa man ito magawa, tumama ang Bagyong Frank sa Iloilo at mga karatig probinsya noong Hunyo 2008 at nagdulot ng isa sa pinakamatinding pinsala sa kasaysayan ng syudad. Nasa 80% ng Iloilo City ang binaha at mahigit 200,000 ang naapektuhan. Diyan lang. Kwento ni Marilu, sa sobrang taas ng tubig sa may Haro River, bubong na lang ng kanilang bahay ang tanaw mula sa tulay. Bagamat na-rescue naman noon ang kanyang pamilya, sa trauma ng dinanas ay hindi sila nasagip. Kaya sa mga gabing tulad nito na maulan, walang mahimbing ang tulog. Pinakasakit, ma'am, na wala akong damit. 3 layer ng Durabox ang damit ko na dala sa tubig. Pag uwi ko, ma'am, hiyang-hiya ako. Kaysa mag-uba ako, ma'am, wala akong damit. Kahit sino lang dyan, hiningian kong luma nilang damit. Dito, baha, hanggang dito, Pinasok din ng mataas na tubig na may halo pang makapal na putik at basura ang bahay ni Sharon. Bukod sa mga nasirang appliance, nakakawala din anya ng dignidad ang kanilang naging karanasan. Hindi kami maka-CR dito kasi puno ng putik. So, kung nilagay na punggat, hindi ka-CR, puro kinapunggat na namin. Anya, tumagal ng 4 na linggo ang paglilinis. Saan kayo? Paano nyo? May CR ba kayo sa taas? Nag-CR na ako dyan eh. Kaya ako nag-ihi. Dahil sa Bagyong Frank, mas pinaglaban ng lokal na pamahalaan ng Iloilo City at mga residente na ituloy ang pagpapatayo sa floodway hanggang sa matapos ito noong 2011. May haba siya na 5 kilometro, 80 metro ang lawak at 80 metro ang lalim. At may kapasidad para sa tinatawag na 20-year return period flood o matinding pagbaha na may 5% tsansa na mangyari sa isang taon. Iloilo Floodway was about to be scrapped by DEDA because they said there was no economic returns. I had to lobby the president, which cost 5 billion pesos. No? And JICA was ready to fund it. It solved the flooding in about 3/4 of the city. Binalikan at sinuri rin ng Japanese government sa tulong ng Philippine government at JICA ang proyekto noong 2016, 5 taon mula nung ito'y binuksan. Base sa kanilang pag-aaral, naging epektibo ito sa pagpigil ng pagbaha mula sa pag-apaw ng mga ilog kahit noong nanalasa ang Super Typhoon Yolanda at Bagyong Quinta. Kung may binahamang low-lying o mababang lugar tulad ng kina Marilu, hindi na ganon kataas ang tubig at mabilis na lang humupa. Naiwasan din ang casualties at pinsala sa infrastruktura. Lumago pa tuloy ang ekonomiya ng syudad matapos magdatingan ng investors at umusbong ang iba-ibang negosyo.
So that's the economic gain. Because who would have conventions in Iloilo if we were always flooded? The old airport was also flooded, so flights cannot come in. Mismong mga residente na ang nagsasabi na hindi na sakit sa ulo ang pagbaha, maliban na lang sa paminsan-minsang street-level flooding pag malakas ang bagyo. Hindi naman na kami natatakot ngayon, control ng baha. So, nag-decide ako na pwede nang ako magtinda dyan. Ayon sa ilang eksperto, maganda ring tingnan ang kabuuang tugon ng Iloilo City pagdating sa flood control. Hindi lang kasi hard engineering ang nangyari. Meron ding nature-based solutions tulad ng pagpapalaganap ng mangroves o bakawan sa may floodway. At di lang doon natapos, ang simpleng dike ginawa pang pasyalan. Ito ang award-winning esplanade ng lungsod na nakatulong din na buhayin ulit ang dati maruming Iloilo Estuarine River. Sa haba na halos 10 kilometro, ito ang pinakamahabang public park sa buong bansa. Malamig nung tuwing umaga, hindi na mabaho. Noon mabaho nung site. Galing doon sa pier, papunta dito high tide. We try to walk almost every day, no? It became a routine and it became yung mga tao dito, parang this is where we nagkwekwentuhan and everything keep up to date. Mahigit 1 dekada mula nang ito'y magbukas sa publiko, marami pa rin ang gumagamit sa esplanade. Mayroon pa ngang humahataw sa Zumba. Idinisenyo ito ng urban planner at arkitektong si Paulo Alcazaren na naging bahagi rin ng mga ganitong proyekto sa Singapore. To build that, they had to clear off the edges of informals. So ginawa nila, nirelocate. Pagandahan nito, may area na pwedeng tubuan ng halaman at mangroves. So ang dinesign namin, naglagay kami ng additional mga puno-puno. Naging parang sponge. Ina-absorb niya yung tubig baha. The root system stabilized the slope after ilang season na paglaki niya. Mas matibay ito kaysa ng concrete. Hindi mag-erode. Hindi mag-erode. Isa ito sa mga rason kung bakit tinaguri ang most livable city sa Pilipinas ang Iloilo. Hindi na nakapagtataka kung bakit maraming ibang lokal na pamahalaan o lugar ang nais gayahin itong esplanade. Hindi lang bilang panangga sa baha, kundi para magkaroon ng mas malawak na espasyo para sa publiko. Ngunit kahit ang pinakamagagandang plano at proyekto ay maaari pa ring gumuho kapag nakapasok ang korupsyon sa sistema. Ang nangyayari kasi ngayon, ayon kay incumbent Mayor Raisa Treñas, sa halip na pondohan at atupagi ng DPWH ang pagpapaganda sa mga buunang flood control projects para makasabay sa nagbabagong panahon at urbanisasyon, kung ano-anong proyekto na nagkakahalaga ng milyong-milyong piso ang bigla-bigla na lang sumusulpot, pero hindi dinurugtong ng maayos sa local drainage system. Giit ni Mayor, napupunta sa wala ang pinaghirapan ng Iloilo noon. Too much na. Before, because of this flood control, hindi na kami binabaha. And then bigla lang because of the projects that they've been doing without proper coordination. More than 90 barangays here in Iloilo was flooded. Sinilip na rin mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang kaduda-dudang proyekto. Isa ito dun sa mga flood control projects na kini-question ng lokal na pamahalaan ng Iloilo City dahil imbis na makatulong, mas lalo pang lumala ang pagbaha dito sa Barangay Tagbak matapos halos matakpan ang daluyan ng tubig. Base sa karatula ng DPWH para sa halos 49 million pesos na proyektong ito, gagawa ng bike lane sa ibabaw ng slope protection structure. Pero reklamo ni Treñas, tila sumobra naman sa lapad. Why will you put bike lanes sa mga creek areas? What's the purpose? For what? Naniniwala ang ilang residente mas mataas ang naging pagbaha sa kanilang lugar matapos na nalasa ang bagyong Dante noong Hulyo dahil sa naturang proyekto. Sa lakas din ng agos ng tubig, natangay at nalunod ang 13 years old na anak ni Virginia. Sakit-sakit. Sakit-sakit. Hindi ko ma-explain. Siyempre, bata mo.
wala na sang masunod nga matabok o mapatay tungod sa baha. Sinabi naman ng Regional Director ng DPWH Region 6 na naitalaga lang noong Hunyo na isa-isa na nilang iinspeksyonin ang mga nirereklamong proyekto sa Iloilo City tulad ng bike lane. Hindi tapos yung project eh. Para kung makikita mo sa picture, naka-encroach dun sa waterway. Nilagyan nila ng sheet piles na medyo parang lumampas pero temporary lang yon. Once natapusin nila yun, papasok uli nila yon. Dapat na ganon. At yun ang instruction ko rin sa district engineer. Inutusan na rin ng ahensya ang District Engineering Office na makipag-ugnayan sa LGU sa bawat proyekto. Ang sa pagkakaalam ko, ang district engineer parang na-issuean siya ng persona ng grata. So kaya pag ini-invite siya ngayon para mag-attend sa city, hindi siya makapunta. Siguro baka pwedeng i-lift yun. Lagi naman umanong bukas ang pinto ng City Hall para sa mga kawani ng DPWH. Umaasa rin si Treñas na sa dulo ng investigasyong sinimulan ng Malacanang sa flood control projects ay may mapanagot. Kasi if hindi bigyan ng leksyon, patuloy na lang yung itong kalakaran. Ito rin naman umano ang layunin ng Marcos administration kaya bumubuo ito ng independent commission na mag-iimbestiga at maghahain ng kaso sa mga mapapatunayang sangkot sa kontrobersya. Pinalitan na rin ni Vince Dizon bilang DPWH Secretary si Manuel Bunoan at balak ng bagong kalihim na linisin ang ahensya sa pamamagitan ng pagpaparesign sa lahat ng agency executives mula undersecretary hanggang district engineers. This is not just about me accepting resignations. This is about me dismissing these people and filing cases against them. Hindi nga kailangan matanggal sa trabaho itong mga ito, kailangan itong makulong. Hindi pwede. They, believe me, Karen, I'm gonna be at the Ombudsman practically every week. Pero hindi lang sana sa pananagutan ang maging resulta ng lahat ng ito, sabi ng isang urban planner. Kailangan din ng bagong pananaw. Di kakayanin na nakatuon lang ang pansin sa kanya-kanyang proyekto. Dapat silipin ang kabuuan, mula kabundukan pababa. Pag pinag-aralan mo yung watershed, makikita mo that there are several LGUs that comprise a watershed. So ang tanong, nag-uusap ba sila? Yung tubig na nanggagaling sa upstream, kung ibang LGU yun, wala siyang pakialam kung nagkinalbo yung gumat niya, ang maapektuhan yun nasa downstream. Kaakibat kasi ng flood control ang iba't ibang usapin kasama na ang mga bagong polisiya, urbanisasyon, batas pangkalikasan tulad ng illegal logging, climate change, pati na rin ang usapin sa tamang paggamit ng mga lupain. Kung hindi napigilan yung pagtatayo ng settlements doon sa floodplain, babahain sila. Pwede ring humango ng inspirasyon sa mga dekalidad na flood control project sa ibang bansa tulad sa Singapore na mayroong intensyon at maayos na master plan. Hindi lang ito dinisenyo para makaiwas sa baha, kundi para rin makapag-imbak ng tubig para matugunan ang pangangailangan ng bansa. Dito sa Pilipinas, naging ehemplo rin ang water detention tank sa Bonifacio Global City kaya hindi bumabaha sa BGC. Maaari ring paramihin pa ang mga detention pond o mga parking pwede ring maging imbakan ng tubig tulad nito sa isang pribadong development sa Quezon City. Mga proyekto na nagpapakitang may pwedeng magawa sa harap ng banta ng baha. Mahirap sabihin na hanggang pangarap lang sa ating bansa ang matinong flood control project. May mga halimbawa na kasi na pwede pala itong maging realidad. Naghihintay na lang na tularan, paramihin at ipalaganap. Pero mangyayari lang ito ayon sa mga eksperto kung tayo ay gigising sa katotohanan na kailangan ng master plan, na kailangang matigil ang katiwalian, na kailangang may managot sa mga taong nanloko at nanloloko sa taong bayan. Sa nagbabagong klima ng mundo, inaasahan na mas titindi pa ang mga pagbaha. Ang tanong ngayon ay kung kaya ba natin na iahon ang sarili natin sa banta o tuluyan na lamang tayong malulunod at malulubog sa kapabayaan at katiwalian.
Thank you.